Hello everyone, kain tayo. Nandito ako sa KFC. Walang kumatayang KFC. Kain tayo guys. Happy lunch time. Guys, yun lang naman ako nakapag-vlog. Mabuti nga kung di pa lang tao. Mamaya di ka na lang. Kain tayo. Guys, kung di pa nakaka-subscribe sa aking channel, don't forget to like and subscribe. Yun lang naman kami nalagay mo ako miss na umuwi. 3 years na ako hindi nakaka-uwi. Kaya mag-open na para maka-uwi mo. Kakamiss naman kumain ng fried.
Kumusta ko kayo lahat? Sarap kumain kahit isa. Nakamay pa ako. Yung pagkalit. Mama ko po. Guys, don't forget to like and subscribe. Thank you very much. Ingat po tayo lahat. Sana mag-okay na para mag-uwi. Kakamis na yung mga pagkain Pinoy. Ito atay nito. Ang lakpan nito. Hi guys. Thank you guys for all. Tapusin ko na itong pinakain. Masyadong mahaba kapag mag-video pa ako. Dami pa ito. Bye-bye.